tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Hiniling ko na mamatay sana si Mama. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Gusto ko lang po sanang ibahagi ang kwento naming magkakapatid tungkol sa mama namin. Isang kwento ng sakit, sama ng loob, pag-unawa, at pagmamahal. Nahuli na ng lubos naming naintindihan. At hanggang ngayon, napapaisip ako na yun ang aking napagsisisihan. Itago nyo na lang ako sa pangalang Andrea. At ito, ang aking secret file. Noong bata pa kami, halos walang araw na lumilipas na hindi kami napapagalitan o napapalo. Sa bawat maliit na pagkakamali, galit ang isinusukli agad-agad ni Mama. Ewan ko nga ba, DJ Rocky at DJ Jello, minsan pakiramdam namin hindi niya kami mahal. Na para bang mas mahal pa niya ang mga pamangkin niya kesa sa amin na mga anak niya. Isang araw, ipinapapabenta ako ni Mama ng ice candy. Grade 5 lang ako noon. Nagtaka siya kung bakit daw kulang ang kita ko. Kahit naubos naman ang paninda namin. Hindi ko agad masabi sa kanya na baka may nagnakaw ng pera doon sa bag ko habang nasa klase ako. Hindi niya man lang ako binigyan ng pagkakataon para mag-explain. At dahil kulang ang pera, binugbog niya ako. Binalibag. Pinalo. Lahat na yata ng sakit natikman ko kay Mama. At natatandaan ko pa, DJ Rocky at DJ Jello, na sa sobrang sakit, napasabi ako ng mamatay sana si Mama. Iyak lang ako noon ng iyak sa isang sulok. Pero, alam ko na nandun pa rin ang pagmamahal ko para kay Mama. May mga pagkakataon na may yaya na outing ang mga kaklase ko.
Hindi ako nakakasama dahil hindi ako pinapayagan. Minsan sabi sa akin ni Mama, "Huwag kang sumama sa ganyan dahil baka maaksidente ka." At hindi ko naman yun nauunawaan. Kaya habang ang mga kaklase ko ay nag-e-enjoy sa swimming, ako nasa bahay naglilinis, tumutulong sa paggawa ng ice candy. Pero alam niyo yun, DJ Rocky at DJ Jello, sa kabila ng lahat, sa bayarin sa school, hindi pumapalya si Mama. Fast forward. College na kami ng ate ko. 150 pesos. Yun lang ang baon namin sa loob ng isang linggo. Doon pa namin kukunin ang pamasahe, pambili ng pagkain, at pang-print ng mga requirements sa school. Ang pagtitipid na ginagawa namin, naglalakad kami papuntang eskwelahan at pauwi sa bahay. Ganun kami magtipid. Pero buti na nga lang, hindi kami nalilate sa bayad ng tuition. Doon laging nakatuon si Mama. Kaya unti-unti, naiintindihan namin ang paghihigpit ni Mama. Kasi noon, pakiramdam namin pinagdadamutan kami. Yung pala, ito ay sakripisyo para sa kinabukasan namin. Sabi pa ni Mama minsan, pagbutihin niyo ang pag-aaral niyo dahil yan lang ang kayamanang maibibigay namin ng papa ninyo. Pag nakagraduate kayo, wala nang makakaagaw nun sa inyo. Dagdag pa niya, kami nga sa bundok, gulay at tuyo lang yung ulam namin, basta makasuporta lang. Basta ang turo ni Mama, maging matipid, huwag maging maluho. Tumingin sa mga bagay na mahalaga. Tulad na lamang ng edukasyon, pagkain, tahanan. Noon, galit ako kay Mama. Pero ngayon, nadadagdagan ang pagmamahal ko sa kanya. Sabi pa niya, pagka-graduate nyo, ako ang maglalakad kasama nyo sa entablado, ha? Pagkarinig ko noon, na-imagine ko agad ang tagpong yun. Ang saya. Pero hindi ko akalain na hindi yun matutupad. Lumipas ang mga araw. Nagsimulang manghina si Mama. Lagi na siyang may sakit. Pumayat ng sobra. Kaya sabi namin, magpa-check up siya. Pero ang sagot niya, sayang ang pera. Kaya ko pa naman to. Hanggang sa tuluyan na siyang nanghina. Dinala namin siya sa ospital. At doon ay parang tinaga kami sa puso dahil sa ipinagtapat ng doktor. Merong stage 4 kidney failure si Mama. Parang gumuho ang mundo namin. May isang gabi pa nga na akala namin wala na siya. Ayaw niyang magising. Kahit anong sigaw at pag-iiyak namin hindi siya sumasagot. Pero salamat sa Diyos nagising siya. Sabi niya na naginip daw siya. Nakita raw niya sina lolo at lola. Hinihila siya. Niyayaya na siyang sumama.
Umiiyak siya at ganun din kami dahil ayaw pa naming mawala si mama. Oo, minsan naisip ko sana mawala na siya, pero yun ay dahil bata pa ako. Hindi ko pa na-appreciate at hindi ko pa nire-realize kung ano mang ginagawang paghihigpit sa amin ni mama. Ang pupwedeng solusyon para ma-extend ang buhay ni mama, dialysis. Twice a week. Kahit masakit, kahit mahal, basta gumaling lang siya. Unti-unti, nagbalik ang lakas niya. Nagsisimba na siya uli. At dahil dun tuwang-tuwa kami, na para kaming binigyan ng bagong pag-asa. Pero lumipas ang ilang araw. Bigla na lang siyang nawalan ng pulso. Bigla na lang siyang nawala. DJ Rocky at DJ Jello, wala na si mama. Lahat ng alaala biglang bumalik. Yung mga palo, yung mga bugbog, yung mga sigaw, yung mga salitang akala ko ay nagmumula sa galit. Ngayon alam ko na lahat yun ay nang dahil sa pag-ibig. Nung mailibing si mama, madalas namin siyang mapanaginipan. Masaya na raw siya. Wala nang sakit. Wala nang dialysis. Pero kami, na naiwan dito, nandun yung sakit. Yung ate ko, malapit ng graduate. Pero hindi nga lang matutupad yung pangarap ni mama. Na siya yung maglalakad sa entablado kasama ng ate ko. Gayunpaman kahit wala na siya, tinutupad pa rin namin ang mga bilin niya. Nag-aaral kami ng mabuti para sa kanya. Kaya sa mama ko, gusto ko lang magpasalamat sa lahat. Alam ko na hindi mo man nasabi araw-araw na mahal mo kami. Naiintindihan na namin. Kung bakit. Kung bakit mo nagawa lahat ng mga bagay. At ramdam na ramdam namin ang pagmamahal mo ngayon. Mahal na mahal ka rin namin. Maraming salamat DJ Rocky at DJ Jello sa pagbabasa ng aking kwento. Sana kahit papaano, merong natutunan ang ating mga kabisyo sa munting kwento ng aming pamilya. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Andrea. At ito, ang aking Secret File.